Sino kaya ito? Isa na! Ha? Oh! Ay, shit! Alis dyan, Charm! No. Go there. Ano sama na? Halagi? Maadlok ko? Ano sama ni ma'am? Sa ako ani ma'am, matag menu mo og ganang claim sa relief goods sa city. Ah. Pero bara ko ganun sa ani ma'am kasi next week sa Tesero. Okay. Sige. Pero okay po. Wait lang ha. Wait lang kay Nairo ha. Mapirma na ko ani. Ayan. Manghatag sila o stop. Ito. Please stop. Okay. Yara ma'am. Palihog lang ko ma'am inigadto ninyo ma'am dalo na mong quarantine pass. Oo. Asa man ni ma'am? Sa ako ani sa eskwelahan, aning Bohol Elementary School baganing. Diari? Sige. Saan ka na claim staff? Okay. Ano sama ni namo makuha? Ano sa makuha? So next week siguro mo advice namin. Mo advice mo. Okay, sige. Thank you. Prepare ako sa live live video para sa breakfast natin na toast. Hinati dito. Wow. Ang galing. Stand together, Tagbilaran City. Thank you. Thank you so much. Thank you so much, Mayor Baba. City of Tagbilaran. Official seal. Thank you so much. Thank you so much po ninyong lahat, mga taga LGU. Lalong-lalo na kay Mayor Baba na laging naka-action. Always in action. Grabe. At ako ay nagagawa nito. Habang nagagawa ako nito, may tug-tug-tug-tug gumanon sa pintuan. Ang akin nila wala pang toast ako. At ilalive ko to, kaya hindi ko na muna i-record. Okay? Good morning. Ito na sila at nagising na. Ito po. At kinakain na yung niluto ko na soup po. Ayan, nagko-coffee na sila at ang coffee ay masarap din dahil may nabili rin alas na Folgers. Tapos dito ay naglagay akong olive oil para ilagay na yung itong pork chop. Lima kasi yung isang balot limang piraso. Kaya, ani? Kala ko lima. Lagyan na natin natin? Lima. Ang bilang ko kanina, nag-ani. Buligid siguro. Nagmilagro guys. Yung 5 pork chops, naging 6. Yama. Papatawa lang guys. Nagpapatawa lang ha. Smile na dyan. Smile. Yan. Okay. At maluluto na yan. Kain na tayo. Heavy breakfast. This is breakfast and lunch. So, it must be breakfast. Lunch ang tawag natin yan. So, ayan na guys. Kain na tayo. Eat na. At ito yung niluto ko kanina. Giant rolls na sinasabi ko. Nakita nyo yan. Ang sarap niyan. At saucy. Tapos yung salad. Ayan. Sarap. Tapos may tuna pie pa. Tuna pie. Dumali itong aking lakay. Siya ang nag-chef ngayon. Ayan. Simple pork chop. Ayan. Kain tayo. That's it na. Gusto mo naman yung mag-sip ng coffee. The almost empty closet right here. You eat. We're going to keep going. More food to eat. And next up, we're meeting up with Chef Jude again. Doing the biggest dumpling in the world. We're driving out deep into the countryside, into the mountains. May salad. Salad na puso ng saging. Yung prawns. Matumba. Yan. Tapos yung giant. Yan. Kain na, papi. Ito na yata yung pork chop. And it's winter. We're going to get inside and get
warm and have a nice quick lunch. In the kitchen to get the masaba and a bunch of other stuff here. That's a little later. That's a little look at the kitchen, guys. Oh, we're going to get these. And then my fried rice, garlic rice I made. Ayan. Kaya na, papi. Plato mo. Halo, hindi ako magita. Yun ang tignan nyo kung kumain. Masarap kumain yun para kayo ganahan kumain. Masarap kumain yan. Hindi manghanap ko. Yes lang. Tema? Okay. Wow. Let us eat, guys. Ito na po. Kain tayo. Oh. Hanggang gabi ng pagkain ito. 1 meal a day. Upo ka na. Kuha mo nga akong knife, anak ko dito. Knife. Ito. Cheers! Tagal naman ni Papa. Ano bang mukbang ito, Papa? Upo na. Eh, sabi pa, bakit ako sentro yata ako rito ah? Dapat lang. Ako naman ang nagluto kanina, kaya ko naman ngayon. Kakain. Ha? Sarap ng kape mo. Sarap ng kape. Sarap ng puso. Sarap. Bakit di bantayan mo? Ganun kalaki. Diyan. Kita ko i-focus mo eh. Lagi na lang mukha ko nakikita. Ayaw naman no. Wow, ang daming laman. Malaki no? Oh. Sus, yung ulo, ang daming ulo. Ano ba yan? Dami naman. Focus mo nga ito, oh. Lapit mo. Sus, ito, guys. Oh. Grabe. Laki ito, ah.
Sili. Sinadya ko yung garlic na ganyan. Para kainin niyo yung garlic. Eat the garlic, eat the ginger. Yun ang pangontra ng COVID. Hap. Guys, ang laki guys, oh. Giant. Wala sa pusa yan. Ano ganun? Ba, swerte ko yung sabi. Kakain ng malalaking supo ngayon. High blood daw to, kaya sa kanila ngayon. Kursa niya. Gusto nila yun. Sarap ng sauce niya. Sarap talaga. Ingay ng aso na. Yummy. Nagyari ng sus si Babaw. Yun na. Yung magkalasa yung ating ulam pagkain. Ang daming pagkain si Chabing mataba. Taba ng shrimp. O, sa'yo lahat ng taba ng shrimp. Masarap ang pagkain ni Chabing ngayon. Sobrang sarap. Buti si Ruby. Asawa ang sarap Asan ha. si Ruby? Yan o. Yan, yan. Ruby, sarap nito Ruby oh. Sarap sana to, biniyak mo sana. Tapos, Tapos sinalo mo sa butter. pwede mo. Next time, ikaw naman ang magluto ah. Malaki ang... Meron pa doon giant. Malaki ang laman eh. Kalahati lang yan. No? Meron pa doon. Sobrang sarap guys. Nakakasawa sa sarap na. Meron pa kumuha ng isa. Ha? Hindi pa kumuha ng isa doon. Oh, Pwede pa na marami nun yun. Tagal. mabigla ka ah. Walang laman yung tiyan mo kagabi. Tapos yun, kain ka marami. Bata. Hanggang hapon na yan. 1 meal a day, guys. Tumatawag na si Shaggy oh. Ito, bigyan na rin. Kawawa naman na amoy niya. Diba? Kain tayo guys. Kain tayo ha. Ito na ang pagkain. Sobrang sarap, nakakasawa. Kaya Ayaw, panatang tong ayaw, salad. ayaw makusap niya dyan kaya binaling niya sa akin. Sarap ah. Ayaw niya. Ayaw niyang mga pakitang kumain. Busog na ako sobra. Mahirap pag ikaw nagluto. Mauna kang mabusog. Doon sa amoy pa lang, busog ka na.
Mm. Ang sarap na parte ng pork chop yung buto. Parang ng mga lobster na itong laman nito. Parang lobster na eh. Parang lobster ng laman niya. Ano kayo? Abot pa kayo ng mas malaki pa yan yung shrimp, no? No? Abot pa, no? Ayan, ang taba. Yun ang taba niya. Kunwari lang akong mag-show pero isinubo. Pagkatawa. Ganda ng panahon yan, ah. Ito tayo sa dagat guys, swimming. Bawal, bawal lang. Swimming tayo doon para mahuli ng Coast Guards. Kaya lang, Sinasara nila ngayon ang ano ba yung topic doon sa Facebook na merong nahuli na dalawa? Nahuli nila nung umuwi sila, dalawang pulis galing Cebu. Tapos parang daw. positive daw. Nandun nga, ano eh. Legit talaga na balita kasi nandun naka-photo pa nga yung isolation nila eh. Ano na nga, nakakalungkot isipin na Fake news, ha? bakit ganun? May nakalusot pa rin, akala ko ma-zero COVID na ang Bohol. Tapos meron pang 7 sa Talibon. Sumakay sa isang pambot. Ewan ko kung totoo ha. Daw. Andun sila ngayon sa Talibon. Ay, ewan ko, nasa na. Basta't nagdunggo daw sa Talibon. 7 people. Ayun. Kit-kitong tanin. Kit-kit. Ano? Lahing aso eh. Tama na, kawawa yung aso. Nung kumakain itong salad, ah. Paano? Na-excite kung sa sugpo. Sugpo. Giant sugpo. Kakapawis pa lang yung kumain. Parang exercise na yata to. Ha? Kakapawis kumain. Exercise yan? Kain? Pawisan na. Exercise pa yung kain? Anak na. Ayun ang nag-exercise ng kain. Oh. Nilantakan niya yung pork chop, guys. Dad, ako i-focus mo. Ito. Okay, pakisuggest guys kung anong gusto nyong lutuin. Baka sakaling meron ako dito. Okay, kung anong gusto nyong lutuin next time. Kasi, as of now na nasa quarantine tayo, hindi ako basta-basta makalabas para mamili. Kaya, mag-suggest lang kayo kung anong tipo ng pagkain. Baka, may mga stock din kasi kaming mga karne. Medyo dinamihan na ng stock din nyo. Seafood, marami rin. Bawa na ng Diyos. Ito, dahil isara na rin yung kalsada na. Eh? May schedule. Ayun. Oh. Pag sinara nila, hindi ka pwedeng mag-ano? Halimbawa, pumunta ka sa Albor, tapos sarado dito, hindi ka pa kapasok ng Tequilara. Kahit may quarantine pass ka. Sarado na. Basta sarado. Yes. Tapos na guys, busog na kami. Hindi pa tapos yung isa. Lupig kayo na ako. I am fast
eater. Ang dami naman kasi nito. I am very fast Di pa in ano. eating. Yes. Sinong gusto raw ng tuna pie? Busog na ako. Panis na. Meron pa raw tuna pie. Ayaw ko na. Ayaw na. Kumain na ako ha. Tama na. Tama na. Tama na yan. Kain mo. Okay. That is breakfast, lunch, and dinner. 1 meal a day. Okay? Nino. Ano yun? Ha? Ulit yung mag-flicker. Wala, mag-brown out. Okay? Thank you guys sa mga baguhan. Mag-subscribe na para sama-sama tayo. Lumaki ang ating family. Kachich family will be happy. Happy and alive. Yes. Thank you so much guys. Okay, keep safe. Wash hands always. Uy. Bye-bye. God bless. Love you guys. Love you, Kachich. Kachich. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.